At SM, you're always... Hindi pa kayo ready? Nagtatakabay lang ako. Masarap yan. Pero hindi mo namamalayan, tatamaan ka na dyan. Traitor yan eh. Ano, no comment? Hinayaan ko, baguhin niya ako. Have 30 minutes more to Reco. So please prepare your SM malls 4 minutes. Nagkaibigan. Buong barkada. Yung gusto mo, chill lang. Or gawin yung feel mo lang. We know you're changing. This SM. How's more? Pinag-a-about din? Nakikip? Or tuloy? Alright, no pushing, please. Security, please. All I've been waiting for is him. Ready na ba kayo? Sino gusto nyo makita ngayon? Okay, pataas na mga banners nyo. Let me see your banners. Julia Barreto, J Beauties. Ayun, hello. Sa taas. Everyone to please. Easy lang, easy lang, easy lang. Sino? Ang gusto. Okay. Babae isa. Yung outfit mo, no? As Zion, unhappy for you. Let's welcome on stage, Julia Barreto.
How are you today? I love you so much, Julia! Julia, I love you so much! Maayong hapon sa inyong tanan, Iloilo! Julia, welcome back to Iloilo I City. know, my mother is from here, so I love it here. So with that said, each and every time you come over Iloilo, what's the most unforgettable thing about coming to Iloilo? The people, it's always this way when I'm here, and Yeah! We always love having you here with us, Julia. So let's talk about the movie. Ano bang klaseng Julia Barreto ang abangan namin dito sa movie? Siguro palaban. At siguro mapagmahal. Gusto niyo ba makita? Actually, ang tagal ko na dito sa Iloilo. Yun yung rinig namin eh. You had a chance to go around Iloilo. Yes,
sakto, may mga location ako napuntahan. So, pero hindi pa ako nakapaglubon talaga. So, how do you find Iloilo so far? Kamusta naman sa'yo? Ganda! Ang ganda ng Ang ganda lalo Iloilo. dun sa area namin, para siya may pagka-BGC sa Manila. Ganda, ganda. Sobrang ganda ng lugar. Well, we're always happy to have you here with us, Joshua, as always. And hopefully, kahit dito ko na tumira sa Iloilo, kung pwede. Gusto niyo ba dito na si Joshua? Gusto niyo? Ako matagal pa ako dito. Matagal pa ako. Parang kakaiba yung pagtanggap ng mga Ilongga. Mga Ilongga? Maganda. Yun! Pero mas gusto ko yung maalagaan ako. Sino ba dito makalaga? Ha? May kilala pa akong isang maalaga. Sino? Nasa likod. Nasa likod. Oo. Gusto niyo na makita silang dalawa sabay sa stage. Joshua, matagalin pa. Sige, sunduin mo na. Sunduin mo na. Papasukin na natin. Welcome back, Julia Barreto! Ano sabi mo? Ano sabi mo? Ayan na. Narinig ko yun. Ano sabi mo? Hindi, sabi ko, ang ganda mo today. Ang ganda mo tonight. Ang ganda ng watch mo, ha? Ngayon ko lang napansin, ha? Ikaw ang cute mo tonight. Ah? Bago kasi haircut niya. So parang medyo, parang ibang feels. Gano'n, no? Walang meron sa'yo. Ay nakikita ka na. Umabagal ang mundo. Pag lumilipid ka, parang pamalit pa. Pag lumilipid sa aking mapupuhay mo mga mata. Wala akong takas sa nakakalunod mong ganda. Nagkagawa sa akin ang ganito. Hindi ikaw nag-iisang Diyosa ng buhay ko. Huwag kang mamatakot, huwag kang manaman. Andito ako, bakit kayo mag-isa? Wala akong takas sa nakakalunod mo gana. Halika meron sa'yo. Pag nakikita ka na, umabagal ang mundo. Walang ang aking mga mata. Huwag kang titingin na sa iba. Aking na, wala nang iba. Andito ko hanggang sa maganda mamahalin kita basta't manahulog. Habang buhay na ako ay iyong. Singing bigla. Parang hindi nga tayo ready. Pero okay naman, right? Kasi masyado tayo nag-enjoy. Oo. Sa totoo lang. Kasi ang tagal natin hindi nagkita. Ang tagal natin di nakita, mga 1 week. So na-miss mo ako. Yeah. Oo, aminin ko. sa harap ninyong lahat.
Na-miss din kita. Okay, wait, teka lang. Alright, ito na. Wait, teka lang. Teka lang, okay. Hinga. Oo. Kasi, itong susunod na kakantahin namin, wow, singer na singer. Ha? Hindi. Paubaya? Hindi. Paubaya ba? Hindi. Gusto mo i-play na natin? I-play natin, baka maalala. Gusto kong malaman ng mga fans to. Ano bang pinaka-paborito nyong part when working together? Pinaka-paborito kong part kapag every time kasama ko siya. Every time kasama mo siya? Totoo yan. Kasi ang lungkot pag mag-isa ka sa set, nag-shoot eh, di ba? So, iba rin kapag nandun yung partner mo, di ba?
Na-enjoy ko yan. Yeah, oh. Ikaw, ano na-enjoy mo? Ikaw, Julia. Ako, ang pinaka-favorite ko talaga yung mga habang nag-go-in tayo sa mga setup, ganyan, ang dami naming magchika kasi kami. So marami tayong napagkakasuhan, ang dami naming sabaw moments. So siguro yun. So ito mo masasabi nyo, ito na bang pinakamagandang movie nyo together? Yung pinakamagandang movie nyo together? Isa siya. Isa siya? Isa siya sa pinakamagandang movie namin. So siguro... Salamat! Wait lang! Sige! Play the music! Okay na! Oh my God! Thank you! May pachan! Wait lang! Kasi hindi yun wait! yun. Wait, teka lang, isa pa. Let's go! Hindi ko memorize talaga. Hindi ko memorize, sorry guys. Wait lang, parang last week minimem. Yun na, hindi. Okay, sabay-sabay, music! Right, nakuha mo, Josh? Sige, sarap ako ba? Parang di bagay sa akin. Take it easy, everyone. Take it easy. Easy, guys. Easy, easy. Again, see you on the opening of Unhappy For You, August 14 in all SM cinemas.